itawag. Okay. Hindi mo natawagan, pre. Sino na? Wala natawagan. Ayaw ko nga. Oo, di ba yan? Sige. Butat di ba natin mo tawagan? Ikot ng pinangguro, pre. Hello? Maria? Ang guard sila to yung utek sa akon. Bulog ka mahuwan? Ginsingan tani ko nga Break na kita! Ano? Repulsal na trabaho! wari ka na tayo maakon!